Hindi ko makikita ang ano nito. Ay, yata nilaglag tuloy. Ikot pa ng ikot. Kain ka na, Per. Kain ka man naggalaog. Nay, hot chorba. Ayan, pinagamit ko ni Jennifer ng ano ng StreamYard. Mag-ano daw siya magkanta. Hindi ko makapag-jacket. Unang tusok salamat ni. Per, maglaog ka na. Nag-StreamYard ako, masakat das iper. Hello, Wins. Good evening. Ayan. Pwede kayong umakyat, naka-ano ako, naka-StreamYard. Magkantahan tayo. Okay lang ba yung boses ko dyan? Maayos naman ba? Wing, akyat ka. Paano ba mag-ano nito? Sabi ni Per, masakat daw siya. Ano? Ay, di ko marinig ni. Yaon pa ako sa sala. Ah. Sabihin mo si Jennifer mag-ano, maghiling baligdiyo sa live ko. Paigdiyon ko, like, ay, hindi may request. Pindutin ko ba tong request? Tapos, invite. Ayan. Tapos, copy. Yun na siguro. Mag-hindi ka, Per. Tama ba yung pinindot ko? Invite guest.
May nababa na ba akong hagdan? Paano ba 'to, Per? Umakyat ka dito. Dahil kung mangarap ko ka na ng pinduton. Aray, pinduton. Saan ka kape nag-ano? Di ba, Ayun o, kape. Oh, kinapi ko lang. O, di, lumayas ka Oh, na, di, hindi ka tapos, na. to. O, tapos naglaog na ako. Malaog ako idi sa guest. Tapos pinduton mo. Oh, Yung kape na ito, di ba guest? oh. O, yan, Ayan nagaga na. ko na yung makutigpo Kaya mampramayo ko. Ano lang ba, practice. Ay, lipot. Huwag mong pindutin, host. Lamutakin mo na lang. Giyatay kami. Mag-ano ka kaya? Ang riribok nindo. Makanta ko. Kay po, sino na mainit mag-ano? Sino mainot? Mag-chat ka lang dyan at Good evening. Ako kaya physical. You can dance, you can dance, having the time of your life. Kaso bago dahom-dahom kang busis ko, hali-hali mo kaya. Pwede puta. Hali-hali kaya maray. Sige, Pagi, bakit kayo? Lights on light, looking out for the place to go. Where there's a lady like you say, getting on the street, you come into look for a key. Anybody could be that girl. Message. Si nanay ulang-ulang pa, nag-message. Uy, talaga. Let me say, everything is fine. You're in the mood for our dance. And when you get a chance, you are the dancing queen, young and sweet, only 17. Feel the beat from the tumbleweed, oh yeah. You can dance, having the time of your life. Ooh, see that boy, watch the sis, and dance with you. Mangulang-ulang. Aray ko. Salutes on and on, with the voice in your gun, looking on the barrel, anyone will do, you're in the mood for a dance. Pretend you are the dancing queen, young and sweet, only 17. Dancing queen, feel the beat from the tumbleweed, oh yeah. You can dance, having the time of your life. Ooh, see that boy, watch this is giving a dancing queen. Hindi pala dapat.
Ayan, pangpoon da yan, pangpoon. Nadangog mo ko, te? Oo, sige lang. Nag-message ako. Sige, mag-message kas na dyan. Tama ko kanta. Kota orachan matuspak na ko. Sige daw, te, taram daw, Si te. Regine, akyat kayo. Naririnig niyo dyan? Sisi Living with Lilo. Good evening. Join ka po, Sisi Koy. Kantahan daw tayo. Sisi Regine, sunduin mo si Abu. May singer ako ngayon. Yeah, Chorba. Ayun, mag-open cam ako para nakita niyo ako ba. Maglayo-layo ako masyado na naman ng mag-update. Living with Lilo. Sisi Koy. That day your life's fading slowly. The time with you is standing still. I'm waiting for you only. Just like this touch in a feel away. I cannot lie. From you I cannot hide. I'm losing will to try. Can't hide it, can't fight it. So go on, go on. Come on, leave me breathless. Don't please tease me until I can't deny this love and feeling. Go on, yeah, come on, come on. And if there's no tomorrow, and all we have is here and now, I'm happy just to have you. You're all the love I need somehow. It's like a dream, although I'm not asleep. I never want to wake up. Don't lose it, don't leave it. So go on. Come on, leave me breathless. Don't tease me till I can't deny this loving feeling. Me long for your kiss. Go on, yeah, come on. Mahi ko na mabasang message ko eh. Daw. Baka nakulugan na ng talinga, ante. Sabihin mo sana. Masakit lang sa tenga. Okay lang. Sunduin daw si Abu. Para makakanta rin. I lose my will to try. Can't hide it, can't fight it. So go on. Come on, leave me breathless. Don't tease me till I can't deny this love and feeling. Make me long for your kiss. Go on. Come on, leave me breathless. Go on. Come on, leave me breathless. Go on. Come on, leave me breathless. Go on. Yahoo! Kulang sa tagay. Abu, akyat na. Paano ba pirma ng hagdan? Ako? Oo, paano magbaba ng hagdan? Magbaba ako ng hagdan para makakit sila. Mag-copy-paste ka na lang. Okay na yan, nakaset na yan. I-copy-paste mo na lang. Mag-copy-paste ka na lang dyan sa comment. Saan? Sa comment. Wala ka man nag-request. Ata na, sinet ko na. Iyan, kumapi-paste ka na lang. Tamaluwas na dyan ang bulit mo. Sa inyo na ang copy-paste digdiho na wala na mabagus sa copy-paste. Isa bro ni ina niyang gatok.
Mic, cam, request, tapos more, and para napindutin ko. Ang pinduton mo, hala. Diyan sa chat. Chat. Bakit daw? Pinduton mo ang chat. Tapos may naman sa chat na ito ho, i-press mo para maka-paste. Dali. Ay man ang sa digdiho. Ikaw magdi ka mo lang dahil nga ni. Ay, tamadya na naman Naman ko. pa Pag-relieve paan. yung hani makulog na diabetes ni Abo, di siya makaakyat. Ay, Jesus, si ate talaga ma-energetic. Energetic. Di ba sa gilid, equaling more? More, pindutin ko yung more. Oh, pinduton Ito mo. gamit kong cellphone na ano ha. Tapos, Pinduton mo ni ang more. pindutin mo sa more. Tapos, Yan. post comment. Oh, yan. Private Post chat. comment. Press mo yung post comment. Tapos, i-copy-paste muna yan. Umaluwas na andyan. Ta nakaset na. Ay, Yan na na. ito. Ay, I-press baga. mo lang. Long press. Tama. Ayun, yan. copy-paste. Oh, okay Ayaw na na. dyan. Yun na. Oh, I-copy-paste mo. sige. Pero i-send mo. Oh, yun na. Yun na. Yun na yan. Yaw na? Boto. Yun na nga ni kaya. Sabi. Ano na lagot tong kantaong ko at ang anong oras na? Alas 10 na. Buwan na. Ay, baga kong nahimig day. Sasaro kong cellphone. Mayo pa? Mayo, baga. Mayo? Iyo. Oh, Okay na? copy-paste. Oh. Wala man hagdan, di ba? Guys, wala, di ba? Ugwa mayroon. Ay, ugwa mayroon. Buwanan. Igwa maya. Wala nga dito sa mayo. Ay, Sabi mo, pagpil ko talaga sa imo. Tulo ko ng idyan sa imo. di mo man kaya tinuklo. Guys, pasensya na. Hindi tayo marunong eh. Yate. Samahan tayo ang antok ng kapatid ko basta kakabalik-balik dito sa kwarto ko. Hilingan mo nga kinapipis ko huloy ho. Wait daw, Ika. Ako bagat na. Oh, iyon na. Oh, di ba naka-arap yan? Invite guest. Oh, di copy mo, ini-copy. Yun na. Oh, ikaw nga na iyan, di ba? Ayun nga ni. Pag mayo ako, titok doon ka nga ni. O, di ikis mo yan. Tapos, pagbawa ng hagdan. Halat huni nga ni, umalat ka. O, yan. Oh. Post, comment. O, i-copy-paste. Para i-copy-paste mo, di biyo. O, yan ang buray mo. O, chat. O, yan na. Nagluwas na. Sabi ko naglusaw ako sa wag. Oh. O, pag-end naman yun mo, may pangalan sa Isa na ang pinutan ko at siya. tapos may end pa naman. Ay, live na naman kita. Ito na naman inopen suko yan. Kuuna naman kita. Abo, ayan na yung hagdan. Akyat ka na. Yatay. Si Roger, ano na naman ako yung aking, hindi ko na naman nabuksan yung aking dollar, ay yung aking ads, di atay. Nakalimutan ko. Bahala ka mo dyan. Bahala kayo dyan. Basta ako kakanta kasi matutulog na ako. Nagpapaantok lang. Ang paantok ko, kanta na. Yes. Oh,
Claire, Megan, Wala salamat sa mali. pagpunta. Mo'y parang usok, Salamat po unti-unting sa lalaho. Tanging hiling ko lang sa'yo, nakaraan ay tanggapin, at ang ngayon ay harapin. Ang bukas mo'y darating pa, kaya't huwag sanang damdamin, pagkat ito'y payo lamang mula sa aking kaibigan na sa iyo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon, ay, lahat, nagkamali. Kakainin ko sa iyong ate. Sama niyang iyong puso. Tinangay na ng hangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng puwang ang puso mong nalulumbat. Kaya't huwag sanang damdamin, nahulog na ang sakuyang tugang, mabalik na naman. Ay, Diyos ko Lord. Makuraw na naman ito sa kuya. Pagkat ito'y may hangganan, buksan mo ang pintuan kasama ng iyong puso. Tinangay na ng hangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng puso mo nalulumba. Isip mo yun. Dahil ka daw mag-ispurbo, nagatanta ko. Umpamalain daw talaga ka. Nadidemoralize ko sa'yo na. Bumayli ka sa na dyan. Si ate. Bumayli ka sana dyan. Bahili nagkakanta kita isturbo. Sa isipan ko'y ikaw ang siyang gumugulo. Di mo lang alam ang nararamdaman ko. Pag ikaw ay nakikita, ako'y nilalamig na sa kaba. At pag di ko napigilan, ako ay malulunod na sa saya. Di ko na mapipigilan ang kaligayahan na aking nadarama. Di ko na mapipigilan ang ating sarili na isipin ka. Di ko na mapipigilan na ika'y iwasan at kalimutan pa. Di ko na mapipigilan pa ang aking puso na ibigin ka. Nakapangirap kayo kasi init eh. Kulang na sa natagay, hamag sana. Sa damdamin Hindi ka nga rin si Ipe. ano? Kung alam mo lang at ika'y nagtatanong, nadidemoralize ko sa inyo, nagpapangit ang boses ko. Ikaw maging ulang-ulang ng mata. At pag tayo nagkikita, ayaw ko nang mawalay pa. Sinta, di ko na mapipigilan ang kaligayahan na aking nagdarama.
Di ko na mapipigilan ang aking sarili na isipin ka. Baka sabihin ni nanay nagkukurahon ako hindi. Magtaram ka, te. Ano pa di ka nagtataram? Ito pag wilo ka, kaya nawawara ka pag nagkataram ko. Ayut! Sabay nalulungkot, nababalot pa ng tuot, aming hinanakit sa mundo. Oh, wala man ang gagawin, hindi ubusin ang oras sa gym, kala mo'y iyan ay nararating. Hoy, kaibigan, pakinggan mo ang mga bulong sa'yo. Ito'y di galing sa mundo, tungo sa pangakong paraiso. Sanang talino mo, diskarte kami ng puno, ang lahat kahit kapwa mo. Sanang kagabi na ay walang bigat ng pinapasan ng kabiguan. Hoy, kaibigan ko, pakinggan mo ang mga bulong sa'yo. Ito'y di galing sa mundo, patungo sa pangakong paraiso. Nakakuha ka man garay singer te, halit daw ang saeng. Hindi mo i-invite si Manay Elma Palan. Si adik man pati ito. I-chat ma. Dahil nga nita, yung naman sa cellphone ko nga nita, nagagadan ang, hindi na ako makapag-jacket. I-chat Nandun ko ako lang. ngayong net ko. I-chat ko. Salamat po sa pagpunta. Pasensya po, hindi ako nakakapag-jacket ngayon. Naglo ko yung cellphone kong isa. Good evening po. Salamat. O yung kasi yung net ko nakasaksak dun sa isa kong cellphone. Pag nandito sa loob, ayaw siyang gumana. Di ba kagabi namatay siya, naka-live ako. Nilagay ko doon sa loob, sa labas. Peaceful love, salamat po. Thanks po sa patamsa. Darling, just jump right in and follow my lead. I found a boy, handsome and sweet. I never knew. Boses ko naglalaki na. Thanks for coming. Alat. Naglalaki na ang boses ko. Alat daw. Tronta. Buanaan. Naglalaki ang boses ko kaya. Abo. I-try ko malagyan ko kayo ng jacket. Wait lang. Kasi nagloko yung cellphone. Baka mamatay na lang. Ha? For me, darling, just jump right in and follow my lead.
I found a boy, handsome and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids, we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and your eyes, you're holding mine. If we are dancing in the dark, with you between my arms, barefoot on the grass, listening the favorite song when you're singing like a mess. I whispered underneath my breath for you heard it, darling. You look perfect tonight. I found a woman stronger than anyone. No, she shares my dreams. I hope that someday I also feel home. I found a love to carry more than just my secrets. To carry love, to carry children of our own. Oh, and Lord, fighting against all odds, I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be the make your man, and I can joy in your eyes. Sarala na. Dancing in the dark, you between my arms, barefoot on the grass. It's your favorite song when I see you in the dress. Doesn't you look perfect tonight? Naglalakis boses ko, te, kapit. Ayun na daw. Sabi naman sa oras na ang singer nyo. Sabi ko tamahan ang bayad kain eh. In the dark, you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. I've been. Ay, yung pagal ko daw kaining singer mo, te. Daing pundo, talagang diretso. Ay, ano, ini mo na ako hirong babae, hiro palang lalaki. Lalaki na naman ini. Would you dance if I ask you to dance? Would you run and never look back? Would you cry if you saw me crying? Would you save my soul tonight? Would you tremble if you touch your lips? Would you love? Oh, please tell me, please. Now would you die for the one you love? Hold me in your arms tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain.
I will stand by you forever. You can't take my breath away. Would you say that you'll always be mine? Or would you lie? Would you run and hide? I am too deep. Have I lost my mind? I don't care. You're here tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. Woo! You can take my Salamat po sa away. pagpunta. Ate, mag-prepare ka na. Masaro na lang kong kanta. Matuspak na ko. Na maalis na ako masarong orasan ako tabad day ko araram ni Aching kung makaparan una naman eh. Hinda kita ka. Wanna hold you. Di halatong takapalan? Nawara na naman ko. I am too deep. I don't lose my mind. Oh, I don't care. You're here tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. Oh, yeah. I will stand by you forever. You can't take my breath away. Kasi nga ni ka mo eh. 7 million in the house. Thank you. Nagsarap mo na kaniyan, tanganing. Hmm? Pasarakaton muna. Ika na nga idabahala sa taas, tapos sila idabahala sa baba. Burinina niya naman natakot. sa kuyang ano dahil ko nagkakanta sa kuyang live. Ikaw talaga kaan. Ano nagkakanta ba ako? Live mo ako mansingil mo. I want to be a day together. Masakit pala magkanta naging urit. I'm only one, but not alone. My friend to stay is yet unknown. I broke my heart every day to taste the spring. I face the pain. I rise as get through it all. This much remains. I want one moment in time. You're more than I thought I could be. When all of my dreams are far beat away, the answers are all up to me. Give me one moment in time. Racing with us. Haba ba sila pala? Then in that one more
moment of time, I will feel eternity. Let to be the very best. I want it all, no time for less. I will the plans, no later chance. Here in my hands, give me one moment in time. One more than I thought I could be. When all of my dreams are hard beat away, and the answers are all up to me. Give me one moment in time. When I'm racing with destiny, then in that one moment of time, I will feel kung wala dito sila nanay, malakas boses ko. Pigil kasi yung boses ko. Erase more than I could do. When all of my dreams are hard beat away, and the answers are all up to me. Give me one moment in time. When I'm racing with destiny, then in that moment of time, I will be free. I will be free. Diba? Kapatid Vlog, thanks po sa patamsak. Salamat po sa pagpunta. Nagayan daw Bahala ka daw dyan. Titigil ko. Ano da? Nagayan ta kada tagaro Ano na dati? mabublay na busis ko sabi ni Wings. Dai Bagay pwedeng hindi pwedeng maglakas. Every Maririnig night niya in mo. my dreams, I Sabi, thanks po kay feel Dami. that is how I want go on. Far across the distance and space is between us. You have come to show your go on. Kanta naman daw, te. Ba't mo magharani? Sayang. Go on. Once more, you're up at the top, and you're here in my heart, and my heart will go on and on. Sabi ni Wings, mapapaturog ako sa digdi sa trabaho ka, pagpaturog ang kanta.
Player mo. Landless. Ala, halat. Ay, nawawara na ako sa Indo. Yan, lugudhay na daw ko. Katerina, thanks for coming. Sisi ko, pasensya po, hindi po ako nakapag-jacket. Yung sisi ko kasi nagloko. Sorry po. Salamat po sa pagpunta. Di rin po ako makakapag-pin. Pasensya po. Bukas iaayos ko ng sisi ko. Bigay pa. Nagtutungka-tungka na dati si Ray. Isay. Pero, nagtutungka na dati kanta mo. O yan na. Magbili ka na Ray. Oh. O yan na. Sayaw ka na. Dukha, igwa pala ning Marayan, sabay kami magkanta. Una kumayo. Lit sa iba. Talaga sa first time. Wamo. If may nagpalit ka na. One ka pa. Mabuhay na daw ang lamang lupa ni ano. Naparaha na lamang ito. Ito po nakbagay. Baka mayo ka ng tao dyan, te. Hamag sana. Buwa pa. Matanda ka na yan. Buwan na. Lagi ka na lang tulala, bumapatpag ang iyong luha. Ang buhay ay ganyan talaga, mabuti pang mag-uwan ka na. Masakit pa Pwede rin nagsakat-yatsur ba? Hindi na yan amo niya. Nagpalitan. Nandiyan lang siya nakabigil. Banatan mo sa nadaa para yung mga siya naghahali. Sabi ni Wing. Itigpirot na kaya sinda, buwan na. Isusunod ko lang ako kanya. Alat nagpahinga lo si singer nindo, mapagalbaga. Hanip sa Dahil na gano'n si ano, si Manay. Pigtrip na Dahil ko mga Mayo. Mayo si Manay. baka busy. Busy. Dahil ko makaano ka. So, dahil ko natarawan ng ano, jacket na marami. Garo ako hit to, digdi sa plansya. Pangpabuhay. Sabi da kaya, pigpiro to. Dahil na kayo kung nakapractice kanta, kaya din ang puto umaray. Katong kinadaragahe ko iyo, para inom, pero niya video, okay mo niya dahil na. Sinadaragahe yan eh. Ano na daw? Nadanugbuan. Baby, look at me and tell me what you see. Is it a piece of net? Give me time, I'll make it forget the rest. I got more in me, and you can set it free. I can catch the moon and I want to you know I
gonna learn how to fly high. I feel it's coming together. People will see me and cry, hey, I'm gonna make it to heaven. Light up the sky like a plane. I'm gonna live forever. They Mapuno will na ganito trabaho remember mo my... na mabili na ka. Ano da? Mapuno na ganito trabaho sa Di mabili ko na na kaya ka. to, Hindi nga ako na kaya pa, ne. Halo, inang panahon. Inay, huri kong video okay. 8 years, pasensya na guys, 8 years na ako sa abroad. Inay, 20 years old ko yan ko sa college life. Iyo to ang the time na nag-iinuman kami. Ngunyan, kaya 8 years na di ko naka-video ke. Talaga. Baby, I'll be here. Not enough if I could write your hair to break. Oh, sarala na talaga. I'm gonna live forever. I'm gonna learn how to fly high. I feel it's coming together. People will see and cry. Hey, I'm gonna make it to heaven. Diba? Dawa mayo yan practice. Wala yan practice, promise. Ngayon lang yan. Ika naman tisa, remember. Tumipak sayang. Ay, inda daw. Nagdonoro noong sa tuyang Ay, Per, sabi ni Wex, dahil mo na pagsilang ng buhay mo, hindi. Santa ka lang dyan. Ano da? Ano ate? Sabi ni Wex, dahil mo na pag-share ang talambuhay mo, host, singer. Kanta ka lang dyan. Ipig-explain ko lang kasi baka masabi ka mo, inay patalpat, nagkakanta. Di kaya, kasi syempre kabali yan, ikadawit talaga. Paliwanag sana. First, as in talaga, hindi ako nakakanta ng 8 years sa video. Okay, straight 1 year lang ako nagstay sa Pilipinas and then punta naman dito. Bali mag 9 years na akong OFW. Tama na yan. Tama nang explain, magkaranta na. Day, magulang-ulang nawawara ang busis ko. At ang magayon, day na nga ito nakakakurahaw ta si nanay baka arabagon ko dito tukon ko katuho dito ta. Nainot na. Naninira sa'yo. Basta't alam mo lang, tama ang ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong dibdibin. Kung papatulan mo'y lalo ka lang aasarin. No si balasin. Sino ba sila? No si balasin. Sino ba sila? Ang naninira sa'yo,
Basta't alam mo lang, tama ang ginagawa mo. Huwag mong Iayos mo, Fer. Paborito ni isipin. Wing. Huwag mong, ano? Iayos mo yung kanta mo. Favorite niya daw yan. Sige na dati rinig-tinig niya. Ni Isay. Si Wings nga Ni na Isay. eh. Si Wings nga Si na. Wing? Pagkarahin mo dahil yung kanta mo. Oo. Tapos sige na dati rinig-tinig niya. Nagay nagay kay kamo ulang-ulang nawawara yung memory ko. Ulit. This song is loving to be dedicated to Mr. Wing. Wins. Sinin ang naninira sa'yo. Basta't alam mo lang, tama ang ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong dibdibin. Kung papatulan mo'y lalo ka lang aasarin. No si Balasi. Sino ba sila? No si Balasi. Sino ba sila? Huwag mong pansinin ang naninira sa'yo. Basta't alam mo lang, tama ang ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong dibdibin. Kung papatulan mo'y lalo ka lang aasarin. No si Balasi. Sino ba sila? No si Balasi. Sino ba sila? Dahil kung makakurahaw ta ang kwarto may haramihon. Ang kwarto ko palan. Si ate medyo harayo. Next song daw, Pekman. Ay, inay. Ang bayad. Oo, inay. Mangil ang talent fee ko. Jesus Mario, si Paras na ako digiyo. Mas magayon ang boses ni ate dahil hindi ara. Mas maganda boses ni ate. Hindi niya lang. No si Balasi. Sino ba sila? No si Balasi. Sino ba sila? Wala. Sino ba sila? No si Balasi. Paulit-ulit. Sino ba sila? Ay, salamat. Last na. Paulit-ulit.
Teka naman daw. Madangog ang boses mo. Ako nasa na pirmi. Jesus Maria Joseph. Ano daw? May request. Isa na yun? Ano ba yung request? Text Ano man. na naman? Buray na ina. Text man daw. Fix man. Text man. Laklak Text bagang man. nagluwas. Sinidalaklak man lang. Inay, ginibo na kitang artista ka ini. Jesus Maria Joseph. Malalaki na naman boses ko ka ninyo. Tikid, pinilit kong gustuhin. Dising nagsimulang lumalim. Kaya ngayon ang hirap tanggalin. Kabilin-bilin na ng lola. Huwag nang uminom ng serbesa. Ito'y hindi inumin pang bata. Mag-soft drinks ka na lang muna. Pero ngayon ako'y matanda na. Lola, pahingi ng pangkoma. Ayan na nga, tumataas na ang amats ko. Kasilaklak, maghapon, magdamag. Ano yun? Kamarali na katsara. Wait. Di bali nang hindi kumain, basta may tumang nakain. Ang sabi ng lasinggo sa amin, pare, sumat ka muna. Kabilin-bilin na ng lola, wag nang uminom ng serbesa. Ito'y hindi inumin pang bata. Mag-soft drinks ka na lang muna. Pero ngayon ako'y matanda na. Lola, pahingi ng pangkoma. O nako, hihilo na ako. Kasilaklak, maghapon, magdamag. Kamarali na. Ang baso. Talagang nasa ano pa, nasa mood kumantang singin. Kabiling-bili na ng lola, wag nang uminom ng serbesa. Ito'y hindi inuming pang bata. Mag-soft drinks ka na lang muna. Pero ngayon ako'y matanda na. Lola, pahingi ng pangkoma. Oh Diyos ko, nasusuka na ako. Kasi laklak, nainat ko. Maghapon, magdamag. Ayun na, tapos na. Abo. Panglalaki ang busis ko. Sa radyo at TV, ganun pa rin, kumakapa sa dilim. Minsan naisip ko, nang umalis na lang dito, kalimutan ang lahat, lumipad, lumayo.
Bato-bato sa Haloy! Bato-bato sa langit, man wag magalit. Alam naman natin kung sino ang tuso. Sa bawat sumpa ang umiiyak, siningil ko ay piso. Dukha, alay ko'y dugo. May kasama ka, kapatid, kaibigan, hanggat ako'y humihinga. May pag-asa pa. Oh, hallelujah, hallelujah. Sinong sawa, sinong galit, sumigaw ngayong gabi. Hallelujah, hallelujah. Halhal na ang singer nindo, Jesus Marisep. Naghihinangos, tigharabol na ang hinangos. Sabi naman, sige, lipot ka na daw. Money down. Hayop. Mga dipota. Pagal na ang singer, na di mo niya. Pag yun na naman, Hali-hali po maghalaka. Talent fe, mahal. Expensive. Kinaranta ni Intiro, babae lalaki version. Kahit ako nalilito na sa busis ko, babae version, boy version. Ako ang sundalo mo. Habang ika'y tulog, ako'y gising, nakabantay sa'yo. Kasi mahal kita. May kasama ka, kapatid, kaibigan, hanggat ako'y humihinga. May pag-asa pa. Ay, oh, oh, oh. Hallelujah, hallelujah. Sinong sawa, sinong galit, sumigaw ngayong gabi. Hallelujah, hallelujah. Nga, Jesus, Marisip. Bako kayang minasarakat na ta, ako na sa pigayong ginibo na kitang singer, di na bako na. Dancer po ako, hindi singer. nalagasing na daw si Abo. Mabuhay ka, Abo. Mabuhay ka, Abo. Mabuhay. Oh, Abo. Nay, Diyos kong gutom ko na. Kaharap ko sa jeep ang isang ale. Nagro-rosaryo, mata niya'y nakapikit. Basahon ko sa umara sa may kombento. Halat, sabi ng tsuper, kasi may naghuhuli. Mura pa rin murang ale. Anal kabayo, santang kabayo. Tatawa ako. Hindi ko nga nito yung magpangirit. Hindi ko nga na alam. Nagapangirit ka pa. Salat. Dapat na nyo kasama ng mga tumaban na kasi na daw sila.
Nangangaral sa kalye ang isang lalaki. Hininga ng pera ng batang pulubi. Pasensya na para daw sa templo. Pagkain lang po sabi ng paslit. Tagaling di ba po pwede? Lumapit ng pwesto ang lalaki. Banal na aso. Santong kabayo. Natatawa ako. Ay. Umano ka ate. Tigihirap ko na nga ni. Pasupog ka daw. Natatawa ko. Ano naman ako? Di ko nahihiling ang comment, promise. Ano daw ang comment? Sorry na. Ano naman ang suot mo? Ano daw? Ano daw ang nasinghot mo? Ano dati? Host, sabi niya, host, garo masiram ang pamanggihan kang singer mo. Tapos sabi ni Abo, ano nasinghot niyo? Ay, Abo. Abo, makinig ka lang dyan. Yun lang ako nagkanta sa aking live, hindi ako nagkakanta. Hindi mo alam? May mga singer ako, the best. Uy, palat, nagpuuna palan. Si ate kaya. Your heart before you. And you know what? I know you this song, baby. From way, way back. So if you all know this song, you know what? You better sing along. Oh, right. So, yeah. Ako'y nasa Malate, alas 7 ng gabi. Nakilala ko tuloy itong magandang babae na nakabibighan. Sa aking mga mata, ang di ko lang alam ay niloloko lang pala. Bumala sa akin ang lalaki, babae ang busis kong biputa. Salat. Si ate, ngirit, nawawara talaga ko. Nagmimensahe siya ng alabang. Ako ay umakbay, mahigpit na mahigpit. Naglalaway sa palda niya'y hapit na hapit. Nang ako'y maglanga, di sa matagpuan. Ubus ng ang aking money, di ko pa nahalikan. When the night has come, yeah, at pinatay ang ilaw. Lumalabas, banyo clean. Oh, right, second verse. Sa Cape Adriatico, ako ay inaya. Inom daw kami at tinula na taya. Kaya't kaming dalaway uminom ng beer. Inangat niya ang muong at sabi niya sa akin, cheers! Ang di ko lang alam, meron siyang inilagay. Ako'y biglang nahilo, nawala ang aking malay nang ako'y magising. Aking napansin, pangalan ng mutil, anituin. Kaya't ang sabi ko, naku, i-split na ako. Pag nabuko ng girlfriend ko, nahirap ito, walang-wala sa isip ko. Ang kanyang baywang, nang nakita ko siya, naka-underwear lang. When the night has come, yeah, at pinatay ang ilaw. Lumalabas, banyo clean. Darling, stay with me. Oh, stay. Ngirit mo sa ngirit, hindi ka nagkakanta. Makulog sa pagkasidin nyo. Alright, it's waiting for the third verse.
Kami ay nagtatawanan at nagpipintuhan at doon sa supa kami ay naglalampungan ang ginaw para kung nasa roof pinatay niya ang ilaw din binuksan ang BCD. Doon sa kanyang kama kami ay nahiga. Ako ay nagulat ay ako'y nabigla. Ako'y nanginginig. Pawis na pawis. Itinutok ko, ipinasok ko. Ang boy, walang napis. At ang sabi niya sa akin, Andrew, sige pa. Tumagilid, tumihaya, lumuhod at dumapa. Nang matapos na kami, ang sabi niya, shit! Isa pa nga! In the night has come. Yeah, pinatay ang ilaw. Umadalas, lumalabas, Barney King. Oh, darling, stand by me. Kapayapaan daw. Ay, iba pa ng the word for the verse. Ang puting kumot, pilit hinahabulot. Likod ko'y namumula sa kahakalmot. Pag siya ay umungol at umugos, siya'y init na init sa aking haplos. Pinagbigyan ko siya sa kanyang hiling. Ang gusto niya yung ganito, yung gumikili. Umagdamag, nagpupuyat hanggang mag-umaga. Napansin ko siya't kasama na pati na pinsan niya. When the night has come, yeah, at pinatay ang ilaw. Umaladas, lumalabas, Barney King. Now, darling, stand. Muli, warara na ito na. Iumpagal ko na talaga, te. Bigayos na naman kung tripan. May nagmamilinas baba, sige, na dalihas na. Ha? Isunod mo na kapayapaan. May nagbabalinas baba, isunod mo na kapayapaan. No, nang sipon ko, putang ina. Anong kapayapaan? Taday ko nga araram karanta na ni, kaya day ko man talaga araram. Halat. Kapayapaan daw. Paborito ni kang aki ko, anong madaning Lord patawad na ni. Kinakausap lang kita kapag ako'y nangangailangan. Baka may kakilala ka na pwede kong utangan. Kasi alam mo na sa tong it's ako talo. Pwedeng bigyan. Maray pa ang aki ko tatuong ine. So ina dae. Sana ako'y pumugol ng pumuti at naging flawless. Alam ko na ang kantaon ko. Mapang babae naman daw kita, umpagal ko na kainin ng ano. Dahil ko na nakakaya ang panglalaki talaga, promise. Ang kulog sa... Kapayapaan daw. Sa tuwing maaalala ko ang grabing panlalait mo, naninikip ang dibdib ko, nasasakal kasi ako. Ngayon'y habol ka, nababaliw sa beauty ka. Yung dating mukhang lababa, pinaganda ni Vicky Bella.
Miss Flawless, kung ako'y tawagin, mga lalaki nang gigigil sa akin. Ayaw pa awat, paano mo pipigilin ang damdamin nila para sa akin? Miss Flawless, halip sa kagandahan, sa sobrang kinis, hindi mo na mahawakan. Dahan-dahan, mahal ang pagawa diyan. Kung gusto mo, titigan mo na lang. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Bakit lalapit ka? Nagpapakyot, umuporma. Nangangatip tuloy ako. Kasi may biguti ka. Huwag mo akong kausapin. Hindi kita papansinin. Ayoko nang makita ka. Kahit mahal kita giliw. Miss Flawless, kung ako'y tawagin, mga lalaki nang gigigil sa akin. Ayaw pa awat, paano mo pipigilin ang damdamin nila para sa akin? Miss Flawless, halip sa kagandahan, sa sobrang kinis, hindi mo mahawakan. Dahan-dahan, mahal ang pagawat yan. Kung gusto mo, titigan mo na lang. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Inay, nakaduwang oras ka na bagate. Kung ako'y tawagin, mga lalaki nang gigigil sa akin. Ayaw pa awat, paano mo pipigilin ang damdamin nila para sa akin? Miss Flawless. Nga daw. O ano na? Taas ang mga paa, guys. Taas yung mga paa. Inay, kung pagal kong digding kanta, mayo lamang kung may nadangog na ano. Ano? Palakpak. Bururat na nga na Hello. yung baba. Nakabururat na sila. Sige, Wanaan. talagay. Wow. Kapayapaan daw. Inay mo Kasi hot Kunaon mo doon ang oras na kanta. Jesus Mariusep. Doon oras na akong kanta. 1.5. Ayo pa. Alam, di ko sasabihin. Pag pinilit niyo ako, sasabihin ko na rin. Yung kalat sa aking gahaling. At baka ako kung ang tulutin. Ito pala si ano ni Kwan. At si Kwan naman pala ay pinuwan ni ano. Dito, naka. Mahirap na itang kita ko yung ano ni Kwan. Ni ano sa ano ni Kwan. Inay. Ang sabi nanay. Di ko sasabihin. Pinilit niyo ako. Sasabihin ko na rin.
Ano lang? Wow! Thank you so much! Inano ako ni YouTube. Kinongrats ako ni YouTube. Ano? Thanks! Lalala! Na, Kaya pala maugmahon ko ngunyan sa pinagabot yung message ako haali kay YouTube. Woo! Yung ano ni Kwan. Kwan ni ano. Sa ano ni Kwan. Ay, ano na ni paulit-ulit. Ano, timarayo ng tawad dyan, te? ano pa? Marami pa. Tira? May napapaihi na. May nagtitirilig-tilig na. Tira na nga ni ang tawad dyan. Baka mayo naman sana nagayo pa ko. Hindi kong sayang kang boses ko. Sus, at ang ma-live ko sa agaman ang boses. Buwan na ang. Dahil na marami kong pasarain ng direksyon kang may linya. Day ko kaya aram so panlalaki kaya nag subusis ko naglalaki na. Favorito ni ate Oo, ha. ako. Kaya akong alam. Ano ba yun? Nilunok kung lahat at hindi nagtira nang hiya sa dibdib ng ibigin kita. Kahit na batid ko na mayroon kang iba, ibig ko'y ikaw pa rin sinta. Kay pait ng aking nadama, ng aking lumukin ang hiya ko sinta. Ang pagtawat pagbiyak ay wala ng halaga, pagkat sadyang mahal pa rin kita. Nilunok kung lahat ang mga sinabi maluya talaga busis ko, pagaling na. Sa isang katulad mo, nilunok kung lahat. Ha? Pagal na. Kaya po na ning rest. Na-overuse. Na-overuse. Sabi nila, magkanta ka na daan. Kapag ako na nagkanta, makakaraan ng madalang tao. Sabi niya, sure ba? Si Hatcher, baday ko pa doon na daw magkanta. Bako minasakat pa. Ngayon amo niya, dahil sige sa magkanta. Kahit nung unay, ayaw ko sa'yo. Nilunok kong lahat ang mga sinabi ko na ako hindi iibig sa isang katulad mo. Nilunok kong lahat ang mga sinabi ko. Ngayon ako'y umibig sa iyo. Nilunok kong lahat. Hindi, nasnada. Ay, ano siya? Isay pa ang mata dyan. Kadakulit pa. Ay, naku. Ay, sakit
naman ang ginawa mo. Hindi ka magnirito, tama mawara na naman ko. O kay hapdi nitong puso ko. Ang sabi mo, ako lamang ang pagka-iibigin mo. Bakit ngayon ako ay iniwanan mo? Oh, kay sakit naman ng ginawa mo. O kay hapdi nitong puso ko. Kay haba ng mga panahon na ikaw lang ang minahal ko. Ngunit anong dahilan ikaw ay biglang nagbago? Kay sakit naman ang ginawa mo. Jesus. Time out na te, ika naman umpagal na kang uso ko. Kakabuka. Hoy, kumanta ka na dyan, umpagal ko na. Pwede na lang ako. Ngayon, imagine, straight 2 hours kanta. Kay sakit, kay hapdi, nang biglang nasabi mo na hindi na ako ang laman ng puso mo. Ano ang nagawang pagkakamali sa'yo? Alam mo bang nasaktan ang damdamin ko? Kay lamig ng gabi, di ko kayang mag-isa. Nababaliw ako kung mawawala ka pa. Di ba't sinabi mo, huwag akong mag-alala? Bakit ngayon biglang nagpapaalam ka? Sumpa-sumpa ka pa sa akin, ngunit ikaw pala'y sinungaling. Pagkatapos ng lahat-lahat sa atin, ngayon iiwan mo, di ko kayang tanggapin. Kay sakit, kay hapdi, nang biglang nasabi mo na hindi na ako ang laman ng puso mo. Ano ang nagawang pagkakamali sa'yo? Alam mo bang nasaktan ang damdamin ko?
Pasumpa-sumpa ka pa sa akin, ngunit ikaw pala'y sinungaling. Pagkatapos ng lahat-lahat sa atin, ngayon iiwan mo, di ko kayang tanggapin. Pasumpa-sumpa ka pa sa akin, nangakong ako lang ang ibigin. Akala ko'y wagas ang iyong hangarin, ngunit hindi pala. Pasumpa-sumpa ka pa, ngunit hindi pala. Pasumpa-sumpa ka pa. Isibiha ang sa imong sarong soft drinks, asin sarong siupaw. O, di ba? Argan sa amateur. Ting, salamat po sa pagpunta. Pasensya na po, Noy. Hindi ako makapag-jacket. Yung isa kong cellphone nagluko. Yung isa hindi naman, iba tong isa kong nagamit na cellphone. Salamat po sa pagpunta. Salamat po sa pagtambay. Kaya na rin kami, Noy. Patuso kasi ako, singer mo. Nagising si Ding. Wala? Nagising daw si Ding sa boses mo, Per. Sabi niya, Chorba, itambay ko si Picotel and support matulog ulit ako. Sige po, salamat. Salamat, Noy, sa pagpatambay. Patapos na rin kami, Noy. Pasensya po, dahil ko magkakita. Sa sunod, sa gatay, paalis ko yung aking cellphone. Nagluko kaya. Good morning ulit. Yaw nas Ayun, manay, patapos ihaw na masakat pa man, late ka. Ay, muna. Yaw nas manay. Sihat, sure ba? 30 minutes niya ako na si Manay. Masakat pa da. I-chat mo daw. Di ako yung sino ko cellphone pa kalunga. Abo, sige, abo. Sige mo sa akin, abo. Pasensya na, wala talaga ako alam. Wala akong alam, mami. Ala, i-chat ko daw nas manay. Aray. Ano daning sabi Hadong niya? masakat da? Ala, open ko. Di kayo maka-open kung di ko mag-ano. Sige, open mo na. Sabi mo pa, end na tayo. I-open mo doon sa room dito. Live si ate. Sakat ako. Hindi ko man maintindihan. Masakat Voice na siya? message. Wala. Hello, padaba ko. Ay, sus, namista ka. Ay, pasensya ka na, nag-live ka kanina. Ay, ako na busy ako. Baya, may pigduman ako pasubag ko. Na, Aray ko. po, na alas 6. Hindi naman ako nag-apply, kaya ako naman sa kaya maghali digdio. Apply kaya ako. Nabili ako Ay, na. Kaya, hindi ako nakaduman. Kasi may live ka kanina, hindi ko man alam. Sabi niya, ate, hanggang daangon yan. Ano sabi ko? Hindi. Opo. Opo, Malaga siya? Alas 11 na palang diputaan. Ho, Diyos ko. Ginibukay kong singer ka ning buwa. Iyon na ta mag-rebay na siya. Kuya, tamatuspak na ako. Anong oras pa kumaturog ka na eh. Masakat pala siya? Hindi ko aram. Mind ka na? Mind na pala. Mind na pala. Kasubag upa. Ay, nagkatatangarig, makapahingalo man kita. Nasusupog nga rin ko, taday ko nakakapag-jacket. Salamat ka ng Salamat supaw. po. Ginibo mo ko iding singer. Nasupog man. Let. Guys, mag-id na po tayo kasi nakakahiya sa mga bagong dating. Hindi ako makapag-jacket. Ding, pasensya na ding. Next time.
Susaro ko kayang cellphone, nagloko, kaya hindi ako makapag-jacket. Yung mga pumunta kanina, hindi ko rin sila na-jacketan. Salamat, salamat, everyone. I-end muna, te. Saan ka na wing sa ano mo sa work? Salamat sa pag-stay. Hatchorba, si Rogin, Abo, sino pa ba? Ling, salamat. Sino pa ba nga nagpunta kanina? Abo, wag ka na mag-cry. Salamat po sa lahat, sa lahat. Hindi ko na maisa-isa. Hindi ko na matandaan kung sino. Si Rogin, pa-end na ako si Koy. Nahiya ako sa mga sa mga dumadating, hindi ako makapag 7 million pa yung mga nandiyan sa taas. Hindi ako makapag-jacket. Yung isa kong cellphone naglulok ba. Bawi na lang ako bukas. Si Rogin, salamat, salamat. Sige na, sige na, bye-bye na, good night, sleep ka na din dyan. Pindutin ko lang tong end Dahil pen. mo na ako magtururog, tamakanta pa ko. Ay, buanaan. Hilingan nita. Para Ano joke. doon na inom kang tubig ko, dahil na magtururog na makanta pa dasya. Ay, buanaan. Last song. Yung kapayapaan daw, kapayapaan. Nagbiglang ako, sisi, kasi ate, Anong kapatid ng kapayapaan? amo. Kapayapaan hanapin mo. 8 million in the house. Thank you po. Good evening, everyone. Salamat po sa inyo lahat. Okay lang si Rogin. Kapayapaan. Kapayapaan. Ano madamay kay anday ko man aram. Kapayapaan search ko mo. man aram. I-search mo nga eh. Purpose Yun ni Hatcho. Yun na. Yeah, last song lang, last song. Go yan. Ano man eh? Ay, mo, kapayapaan na. Ah. Hindi ko man aram. Halina't sumayaw sa ilalim ng araw. Maghawak-hawak ng kamay. Isayaw ng kapayapaan. Ah. Kapayapaan. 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 Di ko aram kaya. Hawak na. Isigaw ng sabay-sabay. Kapayapaan. Kapayapaan. How can I tell you? What is this one? Uhaw sa pag naghihintay sa halik ng langit. Lupang uhaw sa pag-ibig. Naghihintay sa halik ng langit. Ng araw, maghawak-hawak ng kamay. Sigaw ng sabay-sabay. Kapayapaan. Kapayapaan.
Naghihintay sa halik ng langit. May sadiri pala ng kanta. Hindi yung mo yung karaoke. Ayun na, tapos na. Hindi ko tatao ka to. Okay na. Bye everyone. Thank you. Good night. Pilit lang yung enter. Yes, end ko lang. Yan naman ang buwan. End lang, ang pindutin mo. Sige na, end mo na. Nakurkanta ko hindi. Thank you guys. Pipigilan ka. Ito yun. Television lamang. Tapos lumabas End. yung And- AK. Diba sa right side, may red. Color red na Oh, end. I-ano mo lang yan. Oh, yun lang. Ayun na, yan end. Tapos yun na nga. Oo. Inano ko na yung yung gilid na and na pinindot ko na. Tapos may lumabas pa na and ulit na broadcast. Yung Bakit ganun? pindutin mo yung broadcast. Sa baba, Tapos sa baba. na yung red. Ulit. Hindi nga sis nagawa ni Jennifer nakalimutan uli. Yun na.